Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Jobert Mancao, Martin Jose, Angelo Labayen, Enrique of Ofaga, at sa mga nag-renew ng badge na sina Johnny Jadine Potpot, Ten Cruz, Shin Shin, JB Pastrana, Miss Aboganda, at kay Shirley Pingoy. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kapatid ni Kuya Mar na si Kuya Doming. Taong 1977. Oras, Eastern Samar. Itong mga panahong ito, nasa may bandang dulo ng oras nakatira sila Kuya Doming. Kung alam ninyo yung barangay Malingon o Lingon Road, nasa mas dulo pa sila nun. Bale, halos kadikit na nila yung dagat. Gawa ng malayo yung bahay nila, wala gaanong nakakapunta rito. Tapos yung lugar na tinitirhan naman nila, iilan lang yung mga kapitbahay nila. Tapos layo-layo pa yung mga bahay. Pero kahit nasa dulo sila, masaya naman kasi kumpleto ang pamilya nila nun. Tapos araw-araw nilang gawain, nangingisda, maglalakad ng pagkalayo-layo para ibenta yung mga nahuli nila, pumasyal sa bukid, bisitahin yung iba nilang kamag-anak, at kung ano-ano pang mga gawain sa probinsya. Bilang bata pa si Kuya Mar noong mga panahong ito, hindi siya gaanong nakakasama sa mga kapatid niya. Palaging siya lang yung naiiwan sa bahay. Hanggang isang hapon, nagulat itong si Kuya Mar kasi pag uwi ni Kuya Doming, meron itong bit-bit na papag. Sakto lang yung laki ng papag para sa isang tao. Tanong ni Kuya Mar, "Kuya Ming, saan mo nakuha yan?" Sagot nito sa kanya, "Kay Chang Budge. Binigay sa akin kasi naglilipat sila ng bahay eh. Di ba namatay yung kapatid ng asawa niya? Hindi na nila gagamitin to, kaya binigay sa akin." Tuwang-tuwa si Kuya Doming kasi may bago siyang higaan eh. Kaso nga lang, maliit. Siya lang yung kasya. Nung nalagay na ni Kuya Doming yung papag sa loob ng bahay nila, lumabas ito tapos niyaya niya si Kuya Mar na manguha ng kahoy. Tanong ni Kuya Mar, "Kuya Ming, bakit tayo kukuha ng kahoy? Anong gagawin mo? Mag-iihaw ka ba?" Sagot sa kanya ni Kuya Ming, "Hindi. Dudugtungan ko yung papag na binigay ni Chang Budge. Para kasya tayo doon, di ba?" Tuwang-tuwa naman si Kuya Mar nung narinig niya yon. Kaya sinamahan niya si Kuya Doming na pumunta sa gubat. Habang nag-iikot sila para maghanap ng mga kahoy, panay tabas ni Kuya Doming sa mga nagtataasang talahib gamit ang itak niya. Hanggang sa may nakita silang puno na sobrang kinis. Sa tinagal-tagal nilang pumupunta ng gubat, yun lang yung unang beses na nakakita sila ng ganong klase ng puno. Bukod sa makinis ito, makapal din yung mga sanga. Kaya saktong-sakto to para sa gagawing karugtong ng papag ni Kuya Doming. Medyo iba ang nararamdaman ni Kuya Mar sa puno na yun. Bukod sa kinilabutan siya sa itsura,
Nararamdaman niyang parang may mga nagmamasid sa kanila sa lugar na yon. Ang sabi niya kay Kuya Doming, sa iba na lang sila kumuha ng kahoy. Kaso lang, parang akit na akit itong si Kuya Doming sa puno na yon. Kaya naman, agad-agad niya itong pinagtatataga. Habang kasalukuyang tinataga ni Kuya Doming yung puno, nakakarinig si Kuya Mar na may mga nagtatakbuhan sa paligid nila. Inawat niya si Kuya Doming sa pagtaga at sinabi niyang pakiramdaman yung paligid. Nung tumigil si Kuya Doming, nawala rin yung naririnig niyang ingay. Ang sabi niya, "Kuya Ming, may mga tumatakbo." Ang sabi sa kanya ni Kuya Doming, hangin lang yon. Huwag na niyang intindihin. Dapat bilisan na lang nila yung pagkuha ng kahoy kasi maggagabi na. Mamaya maligaw pa sila sa gubat. Bali-balita kasi sa lugar nila nun, maraming mga engkantong nanliligaw sa gubat nila. Lalo na pagpatak ng hapon. Nung marami-rami na silang nakuha, nagpasya silang umuwi na. Kasi hindi naman nila kakayanin kung sobrang daming kahoy yung bibit-bitin nila eh. Nung pasan-pasan na nila yung kahoy at maglalakad na sila papalayo sa puno, pagtalikod nila, may narinig silang malakas na iyak na nanggagaling sa puno. Paglingon nilang magkapatid, bumungad sa kanila ang isang nilalang na may napakalaking ulo, napakalaking bungangang nakanganga. Itim na itim ang mga mata at ang kulay ng kutis nito ay pilak. Iyak yun ng iyak na para siyang nagwawala. Bigla silang napatakbong dalawa, bit-bit ang mga kahoy nila. Sigaw sila ng sigaw ng tulong! Tulong! Nang makalabas sila sa gubat, palubog na yung araw nun. Tapos nagkatinginan silang magkapatid at tawa sila ng tawa. May mga iilang kahoy na nahulog si Kuya Mar nun. Pero yung kay Kuya Doming kumpleto. Kaya makakagawa pa rin siya ng karugtong nung papag. Nakarating sila sa bahay nun. Madilim na. Kaya naman, ipinagpabukas na lang ni Kuya Doming yung paggawa sa papag. Nung gabing yon, habang natutulog na sila, nakaramdam si Kuya Mar na merong kumakalabit sa kanya. Paggising niya, nakita niya si Kuya Doming na pawis at nanginginig. Tanong ni Kuya Mar, "Kuya Ming, bakit?" Sagot nito sa kanya, May naglalakad sa labas. May umiiyak." Pinapakiramdaman ni Kuya Mar pero wala naman. Maya-maya pa, pagtingin ni Kuya Mar kay Kuya Doming, nakapikit na ito at humihilik pa. Sa isip-isip ni Kuya Mar, baka naman pinagtitripan lang siya ng kuya niya. Kinaumagahan, agad-agad ginawa ni Kuya Doming yung karugtong ng papag nila. Excited na siya kasi bagong higaan eh. Tansya ni Kuya Doming, kukulangin yung kahoy na nakuha nila. Pero imbis na bumalik sa gubat, kumuha na lang siya ng kahoy na ginagamit nilang panggatong.
pinagdikit-dikit na lang niya. Ilang oras ang lumipas, natapos na yung papag. Kakasya doon ang 3 tao. Bilang maliit pa si Kuya Mar, kasama siya sa papag. Bale, si Kuya Doming, si Kuya Mar, at isang kapatid nilang babae ang magtatabi-tabi sa ginawang papag ni Kuya Doming. Humiga kaagad silang dalawa doon. Tuwang-tuwa ba naman eh. Habang nakahiga, tinanong ni Kuya Mar si Kuya Doming kung ano ba yung naririnig niya sa labas kagabi. Sagot nito sa kanya, "Ha? Anong sinasabi mo? Di ba paghiga pa lang natin, nakatulog na ako kaagad?" Naisip ni Kuya Mar na siguro panaginip niya lang yung nangyari. Nung tumayo si Kuya Doming, nagpagulong-gulong si Kuya Mar sa papag. Bilang hindi naman ganon katibay yung gawa ni Kuya Doming dito, ang dami niyang naririnig na langit-ngit. Alam niyo ba yung langit-ngit? Yung tunog na parang na-stretch yung kawayan? Or yung kapag nasa loob kayo ng kubo, tapos umaapak kayo sa lapag nito, di ba parang may tunog doon na ini-stretch na kahoy? Ganon yung naririnig ni Kuya Mar habang nagpapagulong-gulong siya sa gawang papag ni Kuya Doming. Unang gabi na ginamit nila yung papag, niyaya nila yung isang kapatid nilang babae na tumabi sa kanila. Pero ayaw nito. Ang sabi niya, hindi sila kakasyang 4 doon. Nagtaka si Kuya Doming. Tanong niya sa kapatid niyang babae, "Anong 4? 3 lang naman sila doon." Hindi na nagsalita pa yung kapatid niyang babae. Pero umiling na lang yun. Ang sabi din niya, doon na lang siya matutulog sa kwarto ng magulang nila. Hindi na siya pinilit ni Kuya Doming. Kaya ang natulog na lang sa papag, si Kuya Mar at siya. Habang nagpapaantok silang dalawa, pinag-uusapan nila yung nakita nila sa gubat. Tawa sila ng tawa kasi ang pangit talaga nun eh. Lumipas pa ang ilang mga oras. Nakatulog na silang magkapatid. Habang kasalukuyang masarap ang tulog nila sa papag, itong si Kuya Doming, medyo nagigising-gising siya. Kasi lumalangit-ngit yung papag na tinutulugan nila. Tapos sa bandang paahan niya, merong parang kumakalabit-kalabit kasabay ng paglangit-ngit. Kapag nakakatulog na siya, biglang lalangit-ngit yun. Tapos may kakalabit. Siyempre, mawawala yung antok niya. Tapos kapag gising naman siya, wala yung tunog ng langit-ngit at wala namang kumakalabit. Palaging ganun. Mag-iisang oras niya ding nararamdaman. Nakayakap siya kay Kuya Mar eh. Imposibleng si Kuya Mar yun, di ba? Sinong mantitrip sa kanya ng ganong oras? Sa inis ni Kuya Doming, nagpalit siya ng pwesto. Yung sa bandang paahan niya, inilipat niya doon yung ulo niya para wala nang mangiliti sa paa niya. Kaso lang, parang yan yata yung pinakamaling desisyon na ginawa niya sa buhay niya. Nung papatulog na siya at pipikit-pikit, may humawak sa magkabilang pisngi niya. Naalimpungatan si Kuya Doming. Gusto niyang tumayo pero yung kamay na nakahawak sa pisngi niya, pinipigilan siya.
Dahan-dahang nawawala yung liwanag na nakikita niya. Nang biglang napalitan ito ng isang mukhang nakatitig sa kanya. Habang tumutulo ang laway nito. At paulit-ulit na nagsasambit ng "Puno!" Sumisigaw si Kuya Doming pero walang lumalabas na boses sa kanya. Sobrang laki na ng bunganga nung nilalang na yun na halos kakasya na yung ulo niya. Nung batak na yung bunganga nung nilalang, unti-unti siyang sinubo nito at pilit siyang nilulunok. Ramdam na ramdam ni Kuya Doming na kumakaskas yung katawan niya sa mga naglalakihang ngipin nito. Sumisikip na ang paghinga niya. Nawawalan na rin siya ng malay. Nung nasa pinakaloob na siya nung tiyan, nakaramdam siya ng malamig na likido. Akala niya nga patay na siya eh. Pero pagmulat niya, bumungad sa kanya si Kuya Mar, nanay niya, tatay niya, at iba pa niyang kapatid. Tapos nasa lapag na siya ng papag. Habang bumabangon siya, tinanong niya kung anong nangyari. Ang sabi ni Kuya Mar sa kanya, bigla na lang siyang nanginig, tumayo, pinasok yung ulo niya sa ilalim ng papag at nanigas yung katawan niya habang salita siya ng salita ng balik. Natakot si Kuya Mar kaya tinawag niya yung mga magulang nila. Tapos hinila siya ng tatay nila sa ilalim ng papag at binuhusan siya ng tubig. Pero kahit anong buhos sa kanya, hindi siya nagigising. Sinasampal na din siya ng nanay niya, pero wala. Nung tubig dagat na yung binuhos sa mukha niya, doon lang siya bumalik sa ulirat. Nang marinig lahat yan ni Kuya Doming, sa kanya kinuwento sa kanila yung naging bangungot niya. Ayon pa dito, yung nakita nila sa gubat ni Kuya Mar, nakita niya na para bang sumunod sa kanya yon. Kaya nung gabing yon, wala nang natulog sa ginawa niyang papag. Inilabas na lang niya yon. Hindi din siya nakatulog noon buong gabi, gawa ng hindi mawala-wala sa isip niya yung nakita niya. Kinaumagahan, pinayuhan siya ng tatay niya na magpatingin na sa manggagamot. Pumunta naman kaagad si Kuya Doming sa manggagamot para magpatingin. Tinawas siya nito sa pamamagitan ng pag-ipit ng dahon sa bibig niya. Ang naging resulta ng tawas, isang uri ng engkanto o laman lupa na kung tawagin ay impakto. Mababangis ang mga uri nito na kayang-kayang kumuha ng buhay kung gugustuhin nila. At kapag nagkaroon ka ng atraso dito, gaya ng pagsira ng bahay nila o pagpatay sa mga kalahi nila, hinding-hindi ka titigilan ng mga yan hanggat hindi sila nakakaganti. Tanong ni Kuya Doming sa manggagamot kung meron ba siyang pwedeng gawin para mawala yun. Ang sagot nito sa kanya, ibalik kung meron mang nasira, mag-alay ng buhay na manok, prutas, at kailangan niyang sugatan ang sarili niya
at papatakin ang dugo niya sa lupa. Wala namang binigay na lokasyon yung manggagamot. Basta gawin niya lang yun. Kapag nagawa na niya lahat yan, magbabad siya sa dagat ng kahit 10 minuto lang. Mas matagal, mas maganda. Matapos yan, sinunod niya lahat ng payo ng manggagamot. Binaklas niya yung papag. Tapos lahat ng kahoy na kinuha nila sa gubat, isinoli niya doon sa puno. Sinugatan niya din yung sarili niya at pinatak niya yung dugo niya sa mismong puno kung saan nila nakuha yung mga kahoy. Sinabay na din niya lahat ng alay niya doon. At ang pinakahuli niyang ginawa, naligo siya sa dagat ng halos 1 oras. Kinagabihan nung araw na yon, medyo hindi pa rin siya makatulog ng maayos. Halos mag-iisang buwan din niyang naramdaman yung pangit na cycle ng tulog niya. Yun bang bigla-bigla na lang siyang nagigising sa gabi tapos hindi na siya nakakatulog? Pumayat din siya ng sobra at para bang papunta na sa pagiging bangkay yung katawan niya. Pero inugali ni Kuya Doming na araw-araw ding maligo sa dagat. Di kalaunan, bumalik din sa dati ang lahat. Kaso lang, may naiwan na takot sa pagkatao ni Kuya Doming. Naaalimpungatan pa rin siya at natatakot kapag nakakarinig siya ng kahit na anong uri ng langit-ngit. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakatakot yung nakita ni Kuya Doming. As in, nai-imagine ko sa kanya parang halimaw talaga yung itsura niya. Yun bang pwedeng-pwede siyang lamunin nun kung kailan gugustuhin, di ba? Grabe yun. At kudos doon sa manggagamot. Kaso lang, yung ritual na patak dugo, unang beses ko lang narinig yun. Dugo ng hayop pwede pa. Pero ng tao, medyo napaisip lang ako ng konti ron. Kasi kalimitan sa gumagawa ng mga ritual na nagsasakripisyo ng dugo ng tao, ito sa pagkakatanda ko lang sila yung mga sumasamba sa kaliwa. Or yung klase ng mga tao na sumasamba sa kalikasan. Nagegets nyo ba ako? Yung Diyos nila, yung bato, puno, hangin, tubig. Yan yung mga alam kong nag-aalay ng dugo ng tao. Ito sa pagkakatanda ko lang Siguro may nakalimutan lang din ako pero may ritual din na ganito na pangkanan. Kung may ideya kayo, pwede nyong i-comment sa baba. At kung meron kayong opinion sa kwento na to, i-comment nyo lang din sa baba. At para naman sa random subscriber natin, shoutout ko lang si Christine Joy. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.